you so much. Thank you. So, di makunik ako sa wifi sa din. Ha? Makunik ako sa wifi. Para diretso na sa same. Oo. Ang utilita ka mag-update na. Ako pa na mag-update. Ang good ka? Dito. Marabukan na lang. Thank you for watching 2 million. $4 million in the house. 4 million in the house. Ako po, dinabihan ko ini na kan Maricar. Kasi wala siya laman. Dapat pa nang abrihan. Ano dapat? Abrihan man ni Jennifer yun na kan sa lumi. Ba man si Ma'am Jennifer. Tawag bago si Cliff. Nahanapan ng GPR sa. Abo na ka naman. Nakatag na 50 na. Kasi nag-release ko sila. Okay. Sa opisina. May ito na tinawagan sila. Hi, 14 people. May si Manay Pio, kaya hinatag na niya sa ako, complete. Okay. May PhilHealth, may kuan. PhilHealth, National ID. Si Kwan Julian Binari. Hello from, Si Heidi. Oh. Hi, from Kenneth, from America. Wow, USA. From USA. Hi, Sir Kenneth. Ano ba yung kay- 20 people. I'm fine, Kenneth. I'm fine. I'm beautiful. Are you writing me a letter? What letter? Friendship letter. Friendship letter, something like that. Knock knock. Who's there? Who's there? Or Rohebiti Isabel. I'm in front of you.
Are you writing me? You? Me? Nakaluluyan mo ka? Ano pa ano na mag-arani niya na tao sa mga construction worker? Pag sila nono, kung may yung pando. You should say, who you? Who you? Who you? Sino ano ulit? Nasa ko. What? S. Maritas. What? Huh? I thought you were writing me a letter. Ah, is doing the wrong thing good? What do you mean you kidding? Is doing... No. Ah, shit, mali. You don't need to make up to look beautiful. I should make up, no makeup. No makeup. Do you think I have a makeup? No. So my skin is natural, you know? Brown skin. Hindi, sili ang brown skin mo talaga. No lipstick, everything. What the hell? What is this? Daghanan pala ang national ID. Daghanan ang number sa national ID ha. Oh my God. Nagano ko na dili na ako. You are left? No, right. This is a right. Natural beauty, yes. No makeup, no lipstick, no kuwan. Why should I need to make up? I'm not the office. I'm just, if I go somewhere, we're not home. We need to put a makeup. It's very rare that makeup. Oh, what the heck? What the home you wearing a makeup? To impress people, you are beautiful. If you are ugly, you are ugly. If you are beautiful, you are beautiful. Maybe when you go to Kwan, something like that. Oh my God.
Nangarap ako sa inyo. Mama. Jesus point. Thank you. Individual. Individual house member. Sabi ni, Lisa, wala lamang kaya pakain ka din naman natin. Baka, Lisa, sabi nila. Lisa. Isa. Ilsa, Aka, ingkod kay. wala kuryente. Amaw nga ni. Kaya nga gani ako didi. Wala pa niyan. Bakit? I'm the right-handed. Oo, kaya wala kuryente talaga. Ay, sana mas magiging init. Kanina, lumlumo. Ngayon mo po. Hello. Good morning, my sister. Good morning, Wiki Bautista. Hi.
Thank you, 7 people.
Hi, Sir Derek. Hi, Sir Jim. Hello, Sir Jim. Hi, Ma'am Grace. Hi po. BC. Thank you, Ma'am Grace. Cheryl, I haven't chatted with you for a while. Then I saw you that your plans didn't work out. I can still be your friend and you will find your soulmate. Thank you, Sir Derek Johns. I was just thinking about a loss for myself. It's devastating to a certain extent. Thank you, Sir Derek Johns. Thank you for joining here. I was just thinking about the love lost for myself. It's devastating to a certain extent. Sure, I'm chatted with you for a while. Then I saw that your plans didn't work out. My plans didn't work out. What do you mean? I can still be your friend and you will find what? Sure, what do you mean? Sir Derek Jones? Oh my god. Oh my god. Me and Mike getting married. Sir John, Sir Derek. It's okay for not joining here on the live. I understand being busy po, Sir Derek. Hello, my friend. I'm fine. How are you and Mike doing? Fine po, Sir James. We're fine po. Oh my God. Hello. What do you mean, Sir Derek? It's okay for Kwan. For joining here on the live. It's fine. I understand being busy. Oh my God.
Thank you. Hi, Tito Rodriguez. Ah, oh my God. I need to kuhan. Ha? Mainom? Ma? Init? Okay lang, malimpoy na didi. Ikaw nga, nag-adjust doon. Sinadiri ko na ininalamisa. Okay ka lang dyan. Di ma, malimpoy yun na nga ni.
Thank you, 7 people. Saan makatapos ako? Isa! Kahit isa, please. Daghan na number sa ano, national ID. Ha? Daghan na ano. Ampil 6, mayroon na national ID. Ikaw, kasi. Sige. Puro man daw inyo. Sa mga kaos yan, ha? Ihayahay din. Ay, salamat. May gani kay nagani ako. Di may nahimuan ako. Kung dito ako, badi wala ako nahimuan. We need to eat na. Come on, let's eat. Oh my God. To follow. Oh my God. Ito ano. Ito it first. Come on, let's eat, guys. Oh, shit. Sure, it doesn't help you when you ignore your friends. Huh? Hi, sir. Derek, I'm not ignore you. I'm not ignore you. Sir Derek. Sure, it doesn't help you when you.
Sorry, Derek Johns. I'm not ignoring you. Hello. Ikaw doon ka. Hello. Come on, let's see it. Ha? Okay. Kay ni, kay lamig-lamig. O, dali kami. Bakit ako makabalik ang sako? Saan po? Ay kami siyaw, balik kami. Sa pagtrabaho. Hi, Shannon, Derek. She fine. She not ignore. Herman won't leave here. Thank you, Shannon. Thank you so much. Hello, sis. Hinilihan ka. Oh! Ay ko, dunay ka. Hindi mo pinggan ko. Wala ko nag-inom rin daw, tanong lang. Alfonso, ikaw. Dahil lang, litrohan ako. Alam mo, hindi man na lang. Hindi amat malapit. Normal yan. Normal ba ito? Kala niya po yan.
ikaw nag-update na po. Sira sa nakali na. Busy sila. Naghago na lang. Ang ganda hapon. Yung mga dawda. Hindi ka magmatuhan pa. Ang mga titi. Papagal ay mga big double. Magkuhan ang mga record sa pregnant dahil ito sila na po. Hindi parehas pa. Ano po naman? Nay? Ikaw pa, Nay. Kapag ka ma? Kapag mo yun eh? Baba, baba. Ding ka man. Hindi ko man ikaw na imod. Ha? Sabi ko naman ini magataman sa lorong pero sabi niya dabalay. Oo, siyempre ko na sanay. Pet talaga siya. May man talaga. Mas pagayon na Ay, ano, ang parang Uy, buko daw. Di ba alam mo gano'n kaayam na lang? Pagayon mo kuno. ang lasok na magtulog. Binutok doon niya ni. Kaya ang ayam ko nun niya, maramon. Malinis ko na yung pinayam. Ay, sinabi ko nun niya, sit down, sit down. Radio, ano doon? Pag sinabi, umuli, maupod ugang, baliktad. Paugang, Balingan. baliktad ka ulit. Okay lang mapunta sa hayop ang balingan, hindi lang sa bata. Sabi niya, sipit, baliktad ko lang. Kaya may mga bata pala na balingan. Sila, nakurara. Ka. Mawala din na, baliktad. Sudah kami sudah. Iya, okay. Kaya darah namin siya sa naman. Sira lang yung nakahan. Para makakara sa akin. Nagmula. Nagpapalpa ako. Takot ako plastic pero ako kuman. Namakalan. Bakula. Bad. Talaga na yung nasakpan ko. Tapos kanina, siguro nagdala niya na yung naglalabot sa kaya nakatulong mo lang yung parehas ko nila. Tulong-bangon mo. Ang pantulong na. Mabaga dito ba? Hindi na bubulit lang. Hindi ka pa na. Magbagaan ka nila. Hindi pa na dadala. Parehas ko. Pag ikaw na wala, pag ikaw na yun, puro makakapit. Pag ikaw na yun, puro makakapit. Pag wala ka, sana rin may pinatangkitin mo. Pero man talaga sa tao. Pag may taapil ka, wala ka na. Kasi ka ba, wala kang pagkakas, parang gusto mo minsan. Isang Yan. dito rin yan, harap siya. Ako ba kayo nagagawa? Nakulog. Nakulog lang. Yung harap din ng sila. Wala ka pilag. Ay, may bule. Kasi gab nag-ibig sila, paano siya. Nasusunod ha! Teka na sila. Parang bata. Nasusunod din, kung parang diba. Kaya ang masarap na magalang sa inyo, yan ang paraan mo daw. Kaya kung sa sila. At kaya mapag kato ko, kami nakahilata. Okay. Pag nakapagpupulang, pag wala sila, kumantok ba ang bata? So, may hindi, nabukusan niya hindi. Sabi ko, At kung magsikap ka. sabi ko, may
ka. Kaya mo lang. Tapos kung wala ka. Tutok kasi. Ano ba? Dahil. Sabi nga, sabi nga. Ang pinarit mo. Diyo. Ha? Hindi mo naman ibig sabihin ko. Timot-timot lang. Pero, makaon-kaon na ako. Pero, wala ako nagkakaon na gano'n. Kaya baga, ang gusto ko kayo. Hindi mo ako nagkakaon na gano'n. Hinulog niya si Mimeng. Dako siya. Pero ano ba? Hindi mo ko lang. Bukan ko pa. Dengan wala ko lang sabi ko na dami sa further sa inyo. Baga tayo sa inyo ka. Bago sa inyo. Kahit taon. Malawag ka na na. Nakapakiwas. Kadiri man na nadami sa pag-hit niya sa narapel niya na uhulog niya. Pagka na-live, bakit nagsigil na Pagkuda mo na umul-ulo na yun. Mga umul-ulo. Di na sila na. Bukol na. Para-araw ano na nila. Ako, di ba ikaw, may ka-istorya ka. Sabihin mo si Raway, Para na atensyon. o parang kula attention. Mahal na mga ulo. Sumaba na pag ano. Ano ba nakikita mo? Baga. Ano ba na ano? Atensyon. Ano talaga sila? Sex talaga. Ano ko? Pagpupulitin ka, pabaya ka lang. Yok din. Wala ka lang. Kanilagan. Bakaw na na. Kanan! Ano inay? Ano na pa? May law-law. May yung sim card na yun. Nara. Para ako magbigada na hayo. Ay dito. Papa. Ha? Ayun. Yan yung Besar ba? Wala ko ulit ang pagkalitan. Kuya na lang. Gilit sa hapon. Sinunod mo yung sa red. Hindi ka mo ng brigada mo. Pwede mo lang. Para yung ulo. At ikaw ulit mainitoy. Ulit pa lang ka mo? Kanina pa. Gabi man yan. Bigay na niya kung saan mo sa mot talaga permit. Dali may sarong kami kay aga kami. Hindi nagbrigada niyan. Di sarwa sila. Diretso kami. Ito ano na. Kung pabalik ka sa Salis sila mga. Baksaran, dahil ito kay malinig yung sa lugar. kapag. Kapadan nila. May sipag. Dapat padan mo nila. Jadi ano ang principal ko ano ganun. Yung barangay principal ano ba? Hindi na dyan nagtipot sa school. Di man? Imagine. Ang purpose naman pagbiyaman. Hindi kanto ka naman. Ito na. Taga ang victim. Wala sila dito. Hindi bagyo ka. Bakit dito? Bahala dito. Hindi, kumawali, hindi bagyo din isling. Pero paano na niya? Kaya ako sa luna naman, tignan ko. May Attendance mo siya. Tapos, tindasan ko na sa grade 7, grade 9, Hindi na. grade 12. Dala kuya. umatag lang siya. Ano ko doon? May sabaw siya.
Ano na, yatab na. Nauli kami alas 7. Kanina. Kaya nag-opening kanina, may sumba dito sa La City. Sabi ni principal, alas 8 ka ng babisan. Hindi ko kaya. Sabi ko, madam, minito na yun. Bakit kanina alas 6, mainit na 6:30. Mainit na tulo 6:30 pa lang. Ano kalo, yung siguro sa diwasan mo bangko. Ito day bara, laduday, tuday doon. Pero saan pa nila? Ano yung mga erod? Saan na? Mga estudyante talaga sa Tuan. Kaya tatalaga mo. Mga garden pa nga nila sa Tuan. Nagtatanong sa mga puto. Mga na yung luto. Mga kamuti, kamuti lang yun. Tiksay, dili. Luto kami sa Sa high school kami. Diba ang pag-laptokay? Dapat mo kami laptokay. Diba ka Garcia sa garden? Diba ka mag-laptokay? Sa economic center. Luto, iring mo sa diklo. Tuwan lang kami nagkakaroon ng mga. Tutok malalik ang pan. Pag nasabot, patay ang pan. Libre na. Ano sa purpose naman? Labis pa. Pero nila yun. Pwede. So, pareho mo lang ako nakakita. Okay, hindi pa ang Ako kadudaya gani. Kaniya hindi nilagyan ng luwag, sakit. Hindi ano yun. Ora ba siya sinabi na yagi sa ito? Para pangaral. Para maliwan pangaran. paglingaran ha. Wala kasawan sa kami. Magkaling doon ako na. Ako na. Ate. Tuday. Wala mo yun. Ako naman hindi man ako sa kanila. Ang kulay. lang. Gusto na ano. Nag-iingad ako. Kunin mo kami ni Chip. Sorry ko niya. Ito na sa dolyo. Kay basti mayado. Apot ko ani ko na di siya sa tayo. Man ko na bigan amo. Sindo maninihan. Nag-isa man yun. Ay, pwede na eh. May ano naman yun, di ba? Tinabahog naman yun. Paano ba ka muna doon? Hindi mo naman gusto. Laptop pa na kami. May laptop kaya tablet sa akin. Tablet ko kami. Mamo kami, di ba? Pagdap niya mo Chip. Documentation sa school. Ano man Si po? Chip. PMMP. Si PMP. Ako PMP. Siya. Ano, teacher ko sa Paano mo na agay? Depende sa kung di niya gusto. Kaya sabi mo ito ba na? Busy mong firme ha. Nangis Kara niya ito na tipaga. Depende na kaniya ko. Pero kung di ba, minsan ay magpunta lupa. Malaya ko naman. Ayun, sa layasan. Kurado mo yun. Napabantripan kami, papalayas, tapos pag-abot rogados, pakulugan yan sa din. Kung natin erkado, ano yan? Tapos Malaya. maagrang na. Kaya talaga kasi. Tirahan kay maguran man baga ako. Kaya kuminir ka na sa'yo. Pero kung ako, kung gusto bata pa ako, sinir ko daw yun sa balay. Kung wala man lang Ako, iba man. Habang ko magpinit. puti-puti ka daw. Ay lalo ka maluya. Nagano man ni mo dun sa akin. Kaya, ya, kung tapos na, lalo mo man Sige, mo. erupsyon mo, marugado ang lawas mo, malakaw-lakaw ka kundi eh. Ito yung puruan ko rin na nalando. Ano, napundula ako din sa kanya. Yan. Ay ko, ranggana siya. Kaso, Mas kaya ni Jerry ko kaya. Pagkato, manarin mo. nagharan mo sa balay, kulang pa nga niya. Kasi paulit-ulit ka, pero may mayong. Ano na yun ang Jerry? Pagkapos ko, bukod ng buladan. Palso sa paral. Buro na ka ng tulog.
Kugay ako. Wow, wow, pakakwano. Nahadok naman ang kanina sa dampo. Grabe ang dampo. Dahil ko tayo sa liit, bakit pasabihan mo? Ay, napurot na yung lugar. Ibang tayo. Takray lang. Tayo naman ang hinahulagan ko. Nakabidbot ka ha, ngayon. May mababatay ka na kami ng magdibakan sa din. Yung lalo ba tayo? Iba ko naman nag-iba ko sa gaga. Oo, mas di ako nga niya. Di ba ko na? Hindi naman, Hi! hindi naman inuupod ni Manayupit niya, no? Manayupit ni Agay? Agay. Inaano nga ni Jesse sa lalakaw. Ang bukod na nagbibigay man niya na dura. Ba't ko dalan sin ano eh? Tapos pag nauyam ako sa kanila, pag ma-payout na, grabe na mga pasakripisyo kanila sa sila. Di ba ko na sa kanila? Oo, di ba yung kung inatag, inatag na lang. Okay, ma. Sabay na lang paano ano. Ano? Senior na yan, eh. Dapat din naman yung baba pa. Bakit may support, may ano man yung phone? Dapat ID. Huwag niyo panghirapan. Dapat yun ang senior na. Sararuan lang natin pagpipiyot mga para sa ID, picture ID. Ulit-ulit mo lang ang mga itsura. Yan, mamang gihapon. Di ba nagbubay May ID ka na. Parehas man lang ang National ID na naman ang dami. Parehas man lang ang mga Sino pa di kaya na, no? Eh? Wala. National ID. Ang puto sino panwara. Ano na na ngayon? Auditor. pagpipiyot irugsuon. Pagpipiyot irugsuon. Sabi ko, dapat mag-complain ka ba? Sabi nga din sa ano, ba't yung support? May ID na bago sa inyo. Tapos bago naman niyan, hinahanapan na ninyo naman anak nyo. Pinahirapan nyo ang matatanda. Mga sinyo. Paano kapag di rin nakakulay, hindi na tagan. Tagan. So, hindi man yung idarason mo. Okay, nakaano na yan eh. Yada na yun sila sa steering wheel. Ano na yun? Ha? Busong ko? Naghanap tayo. Ngayon pa daw. Joke lang. Naroon taba. Pero gusto ko sa taba, ano sa mga na pag-rawan siya. Kaso na. Kahit maray vlog na ba? Pagano kudahan ko na. Ay, ko may tinubos. Masinyo naman. Nag-red kayo na. Saan naman kita makuha? Nakakomplay yun ang mga yun. Durok-durok yun naman nila. Padok niyo. Compliment niyo. Kami, kasok ko na lang sa tuwa. Pinakagawa nyo na. Komplay na mo. I want. Thank you. Hi, Sir Chris. Thank you so much. You want her mom won't leave her stranded. Thank you so much. Hi, dog's name. I don't know the dog's name. Thank you, Shannon. Hi, Sir Chris. Thank you, Sir Chris. Ano yun ako? Sir, umilip mo. Ang sabi ko gabi, hay ko na sila sa balaw. Pagluto akayan. Diba? Kaya luto sa kay karne. Kabwa o kinawan na yun. Bagyo? Yun, sila naman na sunuda. Baka kami ba sumama? Luto na ako. Ba? Nakaganda ang bahaw. Bagaw kami pa ngayon. Malay kagabi ka nagsigang-sigang. Buko man sa yung pira ka rin yun. Bakala ko iba, kaya gusto ko sa may iba. May sinigang. Bakala ko, kami. Ano kami kung may sinigang, baga rin dito. Talaga uga. Ako po, may sabaw mo. Ako gusto ko. Palo,
niya. Punta ko plato ka na yun. Plato ko. Ito na ako nakakain. Huwag mo ko to. Ako nag-iigop lang naman. Kaya nga, hinihigit ko. Hindi mo na kasi sagmawan mo yun ha. Oo, hindi man yan eh. Karni man lang ang binutang ko ng gulay. Nakamerik ko binahalo. Gusto ko, may yan ako sa bangko. May sa tata ako. Sa dire ka naman sa iba lang sa dire. Pero kung hindi, Tabaw na. ilog ko yun, nag-iisip pa ayaw na ikoso ng kao. Bibi baga? Daw, labaw yun. Ano to? Parang kuliwat ang piping ganun to. Oh. Labaw ang luto. Tabaw. Kaya ako, Mabang magama ano pamangkin. Hello. Bapay. Nakasiway na Pasiwaya sa baw. Kasi banglit man na bata, mangman, Wala ba? uwan, babaye. Hindi mo nagsuda. Tabaw na. Kaya namin ni Balbit, kaya po, ikaw ko rin yun. Kaya di mo mga pa. Tabaw na siya. Lalo na pag walang palinito. Kimot ka talaga ho. Imagine mo dito. At ilan. Kayo naman ang bira. Ikaw. Lalo na pag Seven, paling. Oo, din eh. Intigyan, isang pag-seminar eh. Ay, wala na nga ni laptop. Wala pa sinikuan. Ano yun? Charger. Saan makonsider na kasi? Kaya exam na mo diri man dito. Isa. And QR code baga, i-send, tapos i-scan mo. Dito ka natin kuda mo na dito. Saka. Pero yan tinawara na luba. Tulog, silinda. So, sinukwento kayo na sa bata. O, dambaga siya, di may ay, kaya ba, ate mo siya? Ay, naman doon, Diyos man, dito ka na, oh. Kiskan mo lang. Kiss na dito, okay? Kiss na, dali na dito. Kiss na! Ama ka, una ko na siya. Rapay, kasi bibay. Nagtutbrush ka, Dorios? Ay, wala ka galho. Ayaw, ayaw. Pwede mo lang pag-check ko. Nado ko lang na nagbusit mo, ha? Nangananay na busit ka. Pansin niya na, no? Ayam ni Manlay. Kasi na ang pagkakin niya sa kanila. Ba, naka-agi ka rin kanwa. Ano kang zero kay ang nandigilan mo dito Sa babaon. bao. Apakal pa ka nung bidan! Magbrigada ka doon, ha? Kay, kuan, pwede sa aga na paniyo, diri pa pakiulit dito talaga. Sira ko nani sa pagkimutan ang ano ka, niya, kay kami grade Mas kaya high school, mama. Dito kay Sarabay talaga. Bailey. Dito magkala. Ay, grade 6 na ito. Bali, Grade 6 na? mag-grade 6 din tam. Ano yung Basta pabagay? grade 4. Kagad ang grade 4. Basta ganito ako. Kita mo. Pero yan. Sabihan din ako ng malagi.
Sa din na ba? Sa Greek, ayan sa Norway. Siyan tang mga tumulit sa Greek. Wala din na. Kapadala mo na yung bata niya. Sabi ka. Salita pa daw. Totoo man yan na malandi ko. Sulat ko ko na. Sumunod ka. Totoo man. Naitimog mo. Sabay ka duyo. Napakapag-ipog mo. Nandot mo. Ayaw. Kaya magpasuruhay ko rin mo. Sa buhay na tulad yung sinta. Manat ka na lang may sinta. Intang. Hindi mo kitang mo. Kaya nga, sabi ko, ha? Nakatulog ako, ha? Madami sa mga karaldalan. Yan. Ay, sila ka rin kapna. Ha? Bago? Ang ka. Nagano lang sa ito. Ano lang sa mga jerismisan. Yan na yung bata. Ang bata-bata. Na kami doon, wala katuyulong pa kami lang doon. Gahubak pa nga ni kami yan. Ang 40, wala pa kami doon. Paraan, may mga katrato na sa San Jorge kami. Si Arabel, si Mingay, si Lerna, si Marisa, wala pa yan eh. Wala pa. Wala pa nga ni Limadan may katrato sa amo. Pero pag baragat, nagkatduran na. Pagkaraklase. Si Apolinario, si Mio. Si Candy, si Marisa. Si Christina, si Joel. Sige naman. May watcher, may nag-inig sa ako. Sabi ko, kung sa ako yung ayang na yan, kung ayang na yan. Pero mga ayang mo doon. Sabi niya, listen, Friday I get paid. I can send you money to pay the 50% and that's magaling mo ko ng mga ano. Pero hindi ko news mo. Mama, yan ini. Videos kami lang. The dog is Friday I will be there. Oh, baka lang sa ano, dugpod. Uy, Dulyot. kalumakaw na. Very good. Good point. Hindi ko niya di ako sa paglerda. Ano nga, bakit sayang. Ang gadi pa. Ako totoo man minsan pa no. Di ba, sabi-sabi naman. Diba? Ano na yung culture lang. Namurot na. Sige ba, ama. Lagi yung sarap sa mga kailangan. Kasi mangyari ko rin yung
Tapos nabutan ko sa ba? Dua-dua. Oo. Papairikot na tayo. Kaya may taba sila, may basket sila. Walang tubo na tubo. Lamot man. Ano ba sa mga broken? Oo. Kaklasiko. Baklaan ama. Kumbuyan ina. Ano man talaga ito? Ano nangyayari mo? Ama ang muhay ang ama. Tumuga. May naglalaba, naglibya. Ang ina. Ang ina sa pusakay na kay Carpenter. Construction. Oo. Ang ina ni Salvador. Ang paro. Salvador ang kanira. Pilido. May kinat. Kanto kami. Ito nga yan. Kahit pinaman sa Manila. Sa Manila. Sabi ng paro. Hindi ka tatay. Kahit kailangan. Yung ang sapat niya niyo. Ubangan niyo. Ang bibig na ang saka sa bahay. Diploma pambalay nila. Kaya sunod ko ba sa mga. Ay, kaya sila tatay mo. Kaya ito tulog mo. Ay, gagi. Pero mama na yan talaga. Lalaki. Mareho ba ganit ba? Lalaki. Dalawa. Sisiyo. Kabalay ang lalaki. Nakabata mo. Sa maalala mo kaya? Abay, yung bakla magagat ko rin ako ng lalaki. Pero magayon ko ito na pagkalaki. Nag-interest ka nila. Baga na ano nila. Kabalay. Anong bago niya ra? Hindi talaga. Interest niya. Kahit pag una talaga pa niya. Babae. Hindi mo nalala na bakla. Nahinlabo mo kahit pag una mo niya. Lalaki. Aray. Kadagura. Kadagura sila. Aray ng blue pa. Ampoy. Boy. Tapos sa nabuhayan na, mga magyapon rin. Mara ka ng dago, pero pinapil sa bakla na siya lang anak. Siya ano? Hero. Okay, nila paro. Tika na magkamaraho. Magtituwan na. Dahil ka ng paro. May kusog na kita kayo. Pag tinawag na ito ang paro. Tama sulat na yun. Boy. Kayo po siya po ng pali. Sabi niyo. Kurang kayo, kurang. Nagkaturmi pa mo. Malalat doon. Malalat doon may ikla. Tama. Panigid. No. Ano na yun eh? Tuloy pa ba? Pero wala naman ang sila. Baka hindi pa mo. Ito yung sabihin ba? Ay, ito na. Ay, natin. Para sa dulce, pamahaw pa. Lalo na kung hotdog ano na. Ano? Sila. Wala. Wala ninyo. Ito, pagkalaman ka sila. Kain. Hindi man yun yung suga. Kaya baga kami, diri magami. Diri magami ko ansan. Diri. Ayun na kung baga. Ano? Basta na kami. Hotdog. I'm all about it. Do you have the treats? One. No? Kami wala to. Di ba rin magsuga? May sabaw na laki may naman. Pero yung si Kuya, hindi mo Ugahan. Hindi rin ma.
Dito mo lang sa kailangan. Dapat siya may karne. Sigurado yun. Ito ba na naman ito? Secret. May gulay na kami. Bakit naman tayo? Hindi kita na nakagis lang sa kayo lang. Kasama yung ako dito pag Sorry lang. Kami didi, iba ba? Minsan. kaya pag kasi parang Kami, iba man didi. Kung may gulay. Po? Bakit? Sige, maulit ako na ako. Bakit na ako? Salamat. Saan mga minutes ka dahil? Wala ka na pagsaga mo. Tundo pa yun. Kuha na doon na. Tutundo pa yan. Dito naman lang. Ang dito. Sirala yan sa na. Dito na, dito na. Ano pa daw na magyapon? Okay, I will be here Friday. Okay. It's up to you. It's up to you, Ronaldo. Hi, Sir Drew. Hello, Cheryl. How's your everything going? Hi, Sir Andrew. Thank you. Thank you.
Do you understand what I'm saying? I will send you money. You go buy dog food, strip then and pay. Okay. If you if you if you if you send, I will buy the food for them.
hindi ka na talaga makaulit. Luto? Ay, makiayo ko talaga sa luto. Ano na? Nineng? Ha?
Ay, papay, mag-go. Tinagan ko na ikaw pagkaon ko dito. Tinagan ko na ikaw.
Ito naman na nag-mapping mo. Ano naman? Oo. Wow. Sige. Lalo naman ko ng magkabli. Isa. Ha? Lalo naman ko ng magkabli. Isa ko lang. May instant pa si Brenda. Na ano? Newborn. Ha? May instant pa. Kasi Mang Ganda ng Sen. May instant pa nga na dito. Idagdag ko na sa pasok.
Gongod? Gongod pa? Ay, sinita. Nada, alala isang tunay na pula diyaw. Oh, yari naman. Biri sa isang kuan. Dita. Kaya ito naman sa ano. Sinter ano ba? Baka mo ko naman kuno dito. Kabaw dito sa. Ay, Kakapitan mo. kan mo. Oh, may yan. Yung pinakaon. Si Dr. Robles, wala na nagpakaon na? Ay, Diyos ko, Lord. Thank you so much. Dapatin nyo na, nyo. Bayaran ka? Tuloy mo lang, ay, pilayan ka son. Ha? Pilayan. Ikaw kung kaya ko.
Vicky Spirit, tawagan ko rin siya. Nakatulog ako. Turga, Ha? nangatan siya. Nahihing ka ako.